Very nice, good. Ludas. Ganun lang gaw. Sobrang okay yan pag ano, tuyo. You can imagine. Baka wala pang 2 kilometro to, no? Hanggang Kawayan lang sir, nasa 8 sir. Mula parking. Ay, okay. Nakalahati na natin, di ba? Meron na sa karami. Nakalahati na tayo. Hanggang sa Kawayanan. Hanggang sa Kawayanan. Yung unang daliri. Nasa kalahati na tayo. Kaharap ako magbaba. Harap. Pare, one shift lang. Oo. Talaga. Yun talaga. Yan ang ginagawa ko sa MOA nun pagka U-turn. Para isang click na lang. From high speed. Hello! Haba ko shit. Ay, ako rin. Fuck! Look at that! May the proper purpose for your bike, brother. Against the light. Yep, it's against the light. Actually, mas maganda siguro kung gusto mo talagang kuhanan ng gusto. Take a break if you want. Butsa, pati upuan ko, may putik. Walang lusot eh. Ha? Oo eh. Baka ganito ang nangyayari. Pero ito. At least, masaya. Nakaano. Uy. May maliit na drop dun na magandang ibang. It's built for this. Putik. Putik.
Nakaklit ka saan? Saan? Hindi ko na kinakabit mano. Putik. Blinking red recording sana lang. When? First time ko gamitin ito. Recover. What? Wow! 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 Oh my God. Okay ka? When? Sama ng roots. Walang ano eh, hindi niya magulungan. Challenging. Yan talaga yung ano, kung malakas pa yung araw na yun. Ahoy! Ahoy. Yes, walang kabuelo. So yung sa Kawayanan, meron tayong, bababa tayo ng medyo mahaba. May tulay pa rin. Go? Go. Yep. Lego. Recover. Nakuha kita sa video. Nakuha kita sa video. Grabe. Amon konti. You call this konti? Yan ang masarap. Kanina puro pahirap. Kaya nga eh, potek. Puro potek. Kung dumiretso tayo dun sa Kawayanan kanina, Woo-hoo-hoo-hoo! Ay! Okay lang. Hindi lang matulog ako. Go, buelo manong, buelo. Ha? Buelo yan. Walang malalim. Wala, tuloy-tuloy lang. Bueluan mo manong. Go, go, go. Malalim. Uy, dapat
Ha? Yan, sundan mo lang yung train. Kaya kailangan bayuhan para makaakyat. Wow! Uy! Grabe! Morning. Maputik. Motor.